Hello po, ang tanong ko po, ano po, yung 1 week na po ako nagtitake kasi ng gamot po. Bali, may ubo pa rin po ako sa kasipon. Tatanong ko lang sana kung ano po ang pwede ko pong gawin para po mawala na po yung ubo kasipon po. Okay, good morning, Kuya Sandy. Tanungin ko muna, unang-una, ano ba yung ubo mo? May plema po or wala? Wala pa naman po. Walang plema. Okay, ano po yung gamot na iniinom nyo na for 1 week? Usually po, yung mga toseran po. Iniinom ko po. Unang-una po kasi ang tusiran, hindi po siya para sa ubo. Okay? Para po yan sa sipon. Second, yung po bang ininom nyo po yung gamot, tama po ba sa oras? Like, every 8 hours po ba? Or yung 3 times a day? And nakumpleto nyo po ba yun ng huling, ng buong 7 araw? Opo. Nakumpleto nyo po? Opo, nakompleto ko po. Another question po would be, smoker po ba kayo? Alin po? Naninigarilyo po sila? Ay, hindi po. Hindi po, okay. So, another thing would be, meron po ba kayong mga allergies? Kasi minsan, Kuya Jun, yung iba kaya nag-uubo. Ang ubo kasi, dapat malaman ng ating mga tagapanood, na ito ay defense mechanism natin. Defense mechanism? Yes, oo. Ngayon, kung kunyari, nagbibigay ka na ng gamot and to no avail, we would have to check, baka mamaya, ito pala ay, baka mamaya allergic pala siya, na-expose siya sa alikabok or what. Kailangan ma-identify kung mamaya may allergen na nagdudulot ng allergy. So, since gustong ilabas ng katawan natin ito, yun ang isa sa mga defense mechanisms. Biglang uubuhin ka, sasamig ka para ilalabas mo. Ganon. Piski yung pag-hatching, katulad ni, defense mechanism din yun? Ikikay kanina, oo. Yun. Kasi di ba we know, like for sa sipon nga, yung kanina, yung hatching, we have kasi yung mga hair dito sa ilong, di ba? Mali pala, doktor, sinasabi, buwisit palang atching to. Buwisit palang ubo to. No, yan ang ating defense mechanism. Okay, so balikan natin si Kuya Sandy Andolong. Okay. Kuya, so basically bago lang ba yan yung pag meron ka bang bagong work or anong bago sa iyo nitong linggo na to? Nagka-work po kasi ako ngayong week po. Ngayong week lang din po ito kasi po isang week na po siya. Bali, ang trabaho po kasi ngayon, naglilinis po kami ng Quezame. Yan po yung bagong work nyo. Yun na nga po yung Alikabok. sinasabi natin. So, allergic response to, O yun. So, kaya lang, sana po, ganito na lang po gawin natin kasi kung yan po ang inyong hanap buhay, maganda sana gawa kayo ng mga measures like maglagay ng mask, Kuya Jun. Kung hindi maka-relieve ang mask, lagyan din ng panyo sa loob. And then, pataasin natin yung immune system ni Kuya para kasi ang problema mo dyan, allergic sa una. So basically, may kakaroon yan ng nasal discharge and then baka mamaya magkaroon ng secondary bacterial infection. Minsan, pwede mag-develop ng hika ang isang pasyente. Okay? So, siguro yun po yung ma-advise natin, no? Kung talagang hindi po maiwasan yung paglilinis, prevention, Kuya Jun, ang kailangan natin gawin. Okay na, Sandy? Pag hindi pa po, pa-check up po tayo, Kuya Sandy. Okay po? Opo. Salamat po. Salamat Maraming po. salamat. Good day.